Sumayin ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit. Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumatanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Noon pa man, hindi na bago ang usapin tungkol sa kadakilaan o greatness. Gaya ng tanong ng mga alagad ni Jesus, Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Para sa atin, kapag sinabing dakila, lagi ang pamantayan ay kung sino ang higit, sino ang naungunah, Sino ang nangunguna? Higit ang basihan. Oh. Higit na maganda. Higit na matalino. Higit na mayaman. Higit na magaling. Diba? Kaya nga, kapag pinag-usapan natin ang kadakilaan, merong ranking. Oh. Sinong pinakamayaman sa Pilipinas? Merong number one, number two. Sinong pinakamatalino? May number one. Number two, sinong pinakamaganda? Iba-iba oh, rin ang corona. Oh, higit, yan ang basihan kapag sinabing kadakilaan. Kaya pansinin natin, lahat ng higit na ito, tumutukoy sa kung sino ang nangunguna, sino ang angat, sino ang pinaka. Dahil ganito ang pamantayan natin sa mundo kapag sinabing kadakilaan, ang basihan ay kung sino ang pinaka o higit. Kaya nga, nagulat ang lahat nang iharap ni Jesus sa kanila ang isang bata para gamitin bilang halimbawa o imahe ng kadakilaan. Gulat na gulat ang mga alagad ni Jesus dahil Noong panahong iyon, ang mga bata ay tinuturing na mahihina. Ang mga bata, tinuturing na walang kakayanan. Hindi lang mababa, kundi hindi kabilang sa lipunan. Hindi lang mababa. Yung iba, no? May ranking pinakahuli. Okay pa nga yung pinakahuli. Pero ang mga bata, hindi kabilang. They are not counted. Kaya gulat na gulat ang mga alagad kung paano ang bata ay naging basihan ng kadakilaan. Kabaligtaran ito kasi sa kanilang nakagis ng kadakilaan. Sinabi ni Jesus, dahil alam niya ang intensyon at laman ng kanilang puso. Ginamit ni Jesus ang imahe at halimbawa na ang bata dahil alam ni Jesus ang laman ng kanilang isip at puso. At ito ang magpaligsahan. Magpataasan. Maghigitan. Yan yung gusto at alam at nasa isip ng mga alagad ni Jesus. Wala kailanman sa mga pangaral ni Jesus ang tema ng pataasan o pahigitan, kundi ang tema ng pababaan at kapakumbabaan. Yan ang laman ng aral ni Jesus. Kahit kailan, hindi ang magpagalingan, kundi ang mag Pakumbabaan. At yan ang bagong basihan para kay Jesus ng kadakilaan. Kaya nga, ang kultura sa ating paaralan, lipunan, trabaho o maging sa ating tahanan na nagpapataasan at naghihigitan ay hindi makakristyanong kultura. Ulitin ko po, ang nagpapataasan, ibig sabihin, pakikipagpaligsahan o kompetisyon. Magkaiba yung matalino ka na talaga, kaya ikaw ang nangunguna sa klase. Magkaiba yon sa nakikipagkompetisyon ka para ikaw ang maging pinakamatalino. Magkaiba po yun. Magkaiba yung likas ka ng maganda, sa nakikipagpagandahan ka, yung gagawin mong lahat para gumanda ng gumanda at maging ikaw ang pinakamaganda at higitan. Magkaiba po yun. At ganyan ang nagiging kultura natin. Kaya nga, may nakakapandaya dahil sa kultura ng kompetisyon. Sa eleksyon, para manguna, dahil tinituring na ito'y kompetisyon, nakakapandaya, nakakagawa ng masama. Dahil sa ganitong kultura, may inaapakan tayong tao at nilalamangan. Hindi ganito ang nais at tinuturo ni Jesus, kundi isang kultura na may kapakumbabaan. Ngayon po, inaalala natin ang ating mga anghel na tagatanod Uh, the memorial of our guardian angels we remember them today in our celebration yung mga anghel katuwang yan ng diyos katuwang ng diyos para tayo mga tao ay hindi mapahamak pero may mga fallen angels na tinatawag o yung mga anghel na nahulog bakit kasi, nakipag sa Diyos. They want to be gods. Gusto nila maging kapantay ang Diyos. At dahil doon, sila'y nagkasala. Kahit ang anghel, kapag nakipag kapag nakipag paligsahan, talagang makahagawa ng kasamaan. Mga kapatid, itong punto ng kadakilaan para kay Jesus. Hindi ang manguna, kundi ang magpauna. Hindi ang magpataasan, kundi ang magpakumbabaan. Magpakakumbabaan. Hindi ang maging higit, kundi higit sa lahat ang maging maliit. Amen.